Feel na feel ko yung aking hair. And I just wanted to say, sorry kung medyo nawala ako sa pag-vlog. Wow, kala mo naman may mga naghahanap. Pero anyway, di lang ako nag-iaktif kasi tinatamad ako mag-edit. Pero yes, ito na yung video and then ipag-chop-chop ko siya with a short vlog nung sa It Chapter 2 premiere. Yun lang, and yeah, we'll be in Singapore next week. So magkakaroon tayo ng vlog ng Singapore travel vlog. Yay! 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 Okay, yun lang. Good night! Hi! Thanks again to Lemon for inviting us. Invited tayo sa premiere ng It Chapter 2, so I'm gonna take it there, so let's see. Also, I'm not sure kung hindi nyo na-notice or na-notice nyo, pero tumatak ako. So, yun lang, baka sabihin nyo, bakit parang ang laki-laki mo tignan sa camera? Nope, di lang yun yung camera, totoo talaga, dahil lumalaki talaga ako, kaya din hanggang dito na lang yung pinapakita ko ngayon. Dito lang, yan. Kasi, pag down there, medyo palaki na siya. And anyway, do you want to see? Look at the hair, habang di pa siya magulo. Yes, bagong-ayos. Pag magulo na yan. Yes, bres. So, first things, wow, may pag-ganon, may pabiglang. Okay, so first plan is to send out baby edging to and then, gusto ko sa kanya gawin yung achoo. So if you know what I mean, what the... Let's see! Okay, bye-bye. Ang lakas ng babaw. Ang lakas ng... Hindi mo tinanong yung ano. Kaya ang full. Naka-check ako, babe. Uy, naku-flow talaga. Nakuhin kita! Kadiri ka. Pero seryoso. Takot siya. Excited ako. Love. Madali ko na naman agad. And then Pennywise is over there. Ganun, balik mo nga. Wait, I think ganun na. Kasi di siya pwede flip. Ganda nga yun. Mukha ka talaga. Ang ganda. Yes, bro. Gusto ko rin maging losers ko. This has been your average car is about to skyrocket.